Nakaranas na ba kayo ng lindol? Sa tuwing nakakaranas tayo nito, hindi nawawala ang kaba at takot na dulot nito. Mahalaga ang pag-uusapan natin ngayon tungkol sa lindol. Ang lindol ay ang mahina hanggang sa malakas na pagyanig ng lupa dulot ng biglaang paggalaw ng mga bato sa ilalim nito. Mayroong iba't ibang panganib na maaring idulot ang lindol, kabilang ang pagyanig, ang pagbitak ng lupa, ang paglambot ng lupa, ang pagguho ng lupa at tsunami. Sa kasalukuyan, hindi bababa sa 20 lindol ang naitatala sa buong Pilipinas kada araw, kung saan 4 hanggang 5 beses ang nararamdaman kada linggo. Kailangang paghandaan ang lindol upang mapangalagaan ang kapakanan ng bawat mamamayan. Malaga ang buhay natin. Hindi natin kontrolado ang lindol. Matatandaan, noong July 1990, libu-libong individual ang namatay at nawalan ng tirahan sa ilang bahagi ng Luzon. Winasak ng lindol ang maraming istruktura at kabuhayan. Pinaiyak ang maraming pamilya. Isa sa mga labis na naapektuhan ay ang lungsod ng Baguio. Mga dapat tandaan. Alamin kung ang inyong lugar ay nasa dinadaanan o malapit sa isang active fault dahil maaring may pagguho kung magkaroon ng lindol. Siguraduhin ang matibay na pagkakagawa ng mga bahay o gusali. Umaayon dapat sa tama at iminumungkahing safe engineering practice. Ihanda ang inyong tahanan o lugar na pinagtatrabahuhan. Umiwas sa pinsalang dulot ng mga nalalaglag na bagay. Sanayin ang sarili sa iba't ibang lugar sa inyong tahanan o opisina. Alamin ang matitibay na bahagi ng inyong gusali, mga lugar na malapit sa elevator shaft at matitibay na lamesa kung saan maaring manatili habang lumilindol. Maghanda ng isang earthquake survival kit. Kung inabutan ng lindol sa isang gusali, maglakad ng mabilis at hanapin ang pinakaligtas na ruta. Lumabas ng maayos at mahinahon. Huwag makipag-unahan. Huwag pumasok sa mga gusaling may nasirang bahagi. Maaring gumuho kapag makaranas ng malalakas na aftershock. Makinig at sumubaybay sa mga balita. Sumunod sa mga paalala ng kinauukulan. Linisin ang mga tumapong kemikal na nakakalason o madaling lumiyab. Siyasatin ang linya ng tubig at kuryente. Kung may sira, patayin ang pinakalinya nito. Huwag magpanik, maging alerto at laging magdasal sa may kapal. Tandaan, ligtas ang may alam.